Hello guys, Mamita here. Today, magluto tayo ng skinless chicken longganisa. Masarap to para sa breakfast at saka homemade. Okay, nandiyan na, ilalagay ko na lang ang kanyang mga ingredients para mabasa nyo na lang. Hindi ko na isa-isahin. At saka ito, pag ayan na, isahin nyo na lang ang mga ingredients nito. Tapos kailangan isabay-sabay na natin yung mga dry ingredients para hindi na tayo magtatagal pa ng oras. Pagsabay-sabayin lang lahat, tapos i-mix well mo na lang. Ayan, 1/4 kilo lang ang ginawa ko. Tapos kung gusto nyong damihan, bale, i-multiply nyo lang kung 1 kilo. So, i-multiply nyo na lang ng times 4 yung mga ingredients na ginawa ko. Yan po ay talagang tamang-tama lang sa lasa. Ayan, naglagay ako ng flour. Ayan, paprika. Pag halo-halo na lang natin yan para sigurado natin na yung lasa niya ay mag-i-incorporate. Yan ang Spanish paprika. Maglalagay tayo. Masarap kasi pag may paprika. Ito yung pepper, black pepper. Tapos naglagay pa ako ng konting chili powder. Ayan. Madali na lang yan, basta ipaghalo. Halo natin ang lahat ng dry ingredients all in one. Kaysa naman yung isa-isahin pa natin paglagay, hindi mo sigurado na yung well-distributed yung kanyang lasa. Wherein kung ganyan, ipaghalo mo muna ang mga dry ingredients na yan, sigurado kang lahat ay well distributed ang kanyang sarap. Haluin, siguraduhin lang talaga na nakahalo ng maigi yung lahat ng mga ingredients. Pagkatapos naman, dito naman tayo sa egg. Lagyan natin yan ng minced na sibuyas. Yung ginayat na sibuyas, yan imimix natin. Pagkatapos, dyan natin imimix din yung toyo. Kasi syempre, liquid siya. Para din na yung lasa niya ay magkahalo ng maayos. May incorporate natin. Yes. Pagkatapos nyan, saka na natin siya haluin sa karne. So, sigurado natin na yung lasa ay well distributed. Hindi yung kung lalagay natin ng paisa-isa, syempre, hindi naman lahat equally parehas ng amount. So, hindi mo sigurado na distribute ng maayos. Wherein kung ganyan, nahalo na siya, sigurado mo na well-distributed ang lasa niyan. So, nilagay na natin yung liquid dyan sa karne. So, next niyan is yung mga solid o mga dry, I mean yung dry na ingredients na hinalo natin kanina. So, sigurado natin na napaghalo na ng husto yon bago natin ihahalo dyan sa karne natin. So, pagkatapos nyan, i-freeze natin ng isang oras. Ayan, kinuha ko na sa freezer yan para i-wrap na natin. Babalutin na natin sa gusto nating size. Ready na po yan. Magbabalot na tayo. So, gugupit lang tayo ng cling wrap na yung
saktong size na gusto natin, kung anong laki ang gusto natin gawin ng longganisa. Anyway, itong ginawa ko ay para sa pamilya lang talagang, hindi para ibenta. So sigurado natin na ang lasa ay para pang pamilya talaga. So mas mabuti yung gumamit tayo ng scoop, kasi sigurado tayo na magkaparehas ang size. Although may mga ginamit ako, may ginawa akong nauna na hindi ako gumamit ng scoop, para may pakita po sa inyo na kung hindi ka gagamit ng scoop, eh hindi magiging pare-parehas yung kanyang laki. So ganyan lang po ang pagbalot niyan. Madali lang naman po. So yan, irarap lang natin yan. Pagkatapos, ibibilod lang natin yung kanyang dulo. Tapos i-fold natin yung both sides. So ayan, tingnan nyo, may mga ibang mga sizes. So ready na tayo para magprito. Ayan, magte-testing tayo sa pagprito niyan. Hinati ko, kasi mahaba yung unang ginawa ko. So hinati ko. Test fry lang naman yan. Anyway, ito yung mga pinaggugunting ko sa gitna, tapos inalisan ng cling wrap. Pinutol ko yung gitna ng isang buong size para makatipid tayo dun sa cling wrap niya. So ayan ang size niya. Pinutol ko sa gitna. So ayan, luto na ang ating skinless chicken longganisa. Sigurado akong yummy ito. Kasi sigurado natin na ang sangkap na ginamit ay talagang pampamilya talaga. Talagang special. Okay. Mahina lang po, medium heat lang po ang pagluto niyan, yung kanyang apoy, para hindi po masunog ng madali. Kasi kailangan nating lulutuin yung pinakagitna ng portion ng ating longganisa. Pagka malakas kasi, ayan, nakita na natin ang resulta. May yummy breakfast na tayo dahil nakagawa na tayo ng longganisa. Salamat po! Please subscribe, like, and share. Thank you sa panonood.